So ayan mga guys, at ayan, pagkalipas ng isang linggo, ito na yung resulta ng ginawa natin na pagdidilig kasama yung abono. So ayan, ito na yung diniligan natin mga guys na tanim nating avocado. So ayan, maganda yung resulta mga guys. Malusog. Ito. Ayan mga guys, oh. Ito yung ginawa natin. Ayan. So ito yung resulta ng pagdidilig natin ng abono. Dahil walang ulan dito sa Pangasinan mga guys, no. So ang ginawa natin, dinilig na lang natin. So, nilagay natin sa bote ng 1.5, tapos nilagyan natin ng abono. So ito yung resulta mga guys. Ganda na. So ito kasi yung dinidiligan natin mga guys dahil ito yung bagong tanim pa lang. Yan, so maganda yung resulta. Ito. Bagong tanim pa lang ito mga guys, kailangan ng dilig. Dahil walang ulan. At ayan, sinama natin yung abono. Ito yung mga avocado natin na diniligan natin mga guys. Ayan. So maganda yung resulta. Ito yung yellow kaimito na diniligan na rin natin. Ayan. So, malusog. Ito yung yellow kaimito. Ayan. So nakikita natin mga guys, malusog. So, magandang gawin yun mga guys, no. So hindi lang natin hayaan na pagka summer hindi na tayo magbibigay ng abono. Ito yung avocado. So dire-diretso yung avocado mga guys. Ayan. Ito magwa 1 year pa lang itong darating na September 18 yata ito na itanim natin. So magwa 1 year pa lang ito. Ayan. Ito. Ayan. So diniligan na natin yan mga guys. Ayan. Ito yung resulta. So tumalbos siya ng panibago nung nadiligan siya. Ayan. At papuntang baba na yan mga guys, no. Ito. Dire-diretso yan. So yun lang mga guys, at maraming salamat. Ayan. So galing tayo doon sa taas. Ayan. Tinignan natin yung mga tanim natin na nadiligan natin ng abono. So yun lang mga guys.